Hi guys! I'm Ice and I'm here to share my experience renewing my driver's license at LTO. But first, I want to thank you all for supporting my channel and for supporting my car registration tutorial video. Sana nakatulong o makakatulong yung mga tutorial videos ko sa inyo. So, don't forget to subscribe to my channel so you can stay updated. After ko magpa-renew ng car registration, meron akong malaking pagkakamali kasi nakalimutan ko ipa-renew yung driver's license ko na may 3 years validity. Expired na pala. So, yun yung pag-uusapan natin today, kung paano i-renew yung non-professional driver's license ninyo. Ito yung mga pag-uusapan natin. Ano ba yung mga requirements para sa renewal ng non-professional driver's license? Ano yung mga steps? Ano yung mga fees na babayaran? And ano ba yung mga challenges sa pag-apply ng renewal? Last but not least, ano yung updates ngayong 2020, lalo na't may GCQ. At kasama dito, tatalakayan natin yung paggawa ng online appointment sa LTO or tinatawag nating LTO Online Pass. Ilalagay ko sa baba yung mga timestamp sa description. At any point in time, kung meron kayong comments or questions, let me know na comment section below. 3 lang yung requirements. Unang-una, kailangan natin dalhin yung luma nating lisensya. Ito, may punch na to kasi expired na. Tapos, syempre yung application form at yung medical certificate. Unang-una kong ginawa, pagdating ko sa LTO, yung medical test, kasama nandun yung eye exam. So, sandali lang yon kung wala namang pila. Nandun lang yun sa vicinity ng LTO. After ng medical test, sila na bahala mag-transmit sa office ng LTO ng results. So, kumuha ng application form dun sa harap ng LTO at ng number para pumila na. Nung tinawag na ako, punta ako ng window 1. At doon isasubmit lahat ng kailangan na documents. Pero nung time ko na pumunta ko, nung October 2019, dahil sira yung internet, hindi sila makapag-release ng card. So, pumunta na akong cashier para bayaran yung fees at nirelease na sa akin yung OR at pinasign ako ng release form. Tapos, nag-text sila sa akin after 1 to 2 weeks na pwede nang kunin. Kaso, nag-travel kasi ako noon kaya hindi ko nadaanan. By the way, if you want to see my travel videos, ililink ko na lang dito. Ayan. Dahil na-busy rin ako, nabalikan ko na after 3 months. Mga Feb 2020 ko na nakuha. At buti nakuha ko yun bago mag-ECQ, Pagdating ko doon, dala-dala ko na tong OR ko. May form ulit na pina-fill up sa akin para i-encode daw nila yung data ko. Sinabit ko to sa window 1. Tapos noon, pinapunta ako dun sa kabilang booth for photo and signature. At dahil nabayaran ko na, nirelease na nila yung card ko na bago. Ito yung luma kong card, ito yung bago kong card. Yan, nag-iba na rin yung itsura. Tapos yung dati ko, 3 years, ito, 5 years na yung validity. At of course, huwag nyo kakalimutan yung pambayad na tatalakayan na natin ngayon. 585 pesos po yung license fee. In my case, dahil late ako, nagkaroon ako ng penalty na 75 pesos. Tapos, may computer fee na 67 pesos. So, yung total kong inabot ay 727 pesos. Maghanda rin kayo ng mga 100 to 200 pesos para dun sa medical test. Siyempre, lalo kang nadidelay sa pag-apply, lalo rin tumataas yung penalty fee. Mabilis lang yung proseso at napabilis pa lalo dahil meron ng online appointment system. Kaso, siyempre, meron ng mga konting pagbabago sa proseso dahil nagkaroon ng ECQ at GCQ. Kung yung license mo, yung expiry date ay nag-fall during the ECQ period, so that's March 17 hanggang May 15, 2020, meron kang 60 days na palugit. Walang penalty sa time na yon. Ibig sabihin, meron kang extension na valid yung lisensya mo, magagamit mo pa hanggang July 14, 2020. May mga paalala lang, syempre, kailangan sundin yung mga safety measures, kailangan ng mask, kasi no mask, no entry, at kailangan mo mag-book ng online appointment para masigurado na hindi kayo masikip dun sa LTO office. Ito yung tinatawag na LTO Online Pass or Personal Appointment and Scheduling System. Pwede nyo tong gawin for car registration renewal and for driver's license renewal. Kailangan lang tandaan na plain renewal lang yung pwedeng gawin dito. Ibig sabihin, walang pagbabago sa information nyo at i-renew nyo lang at wala kayong kahit na anong apprehension record sa inyong license. Puntahan ng lto.net.ph/LTO-appointment-UI at piliin kung anong service ang kailangan. Basahin ang terms of use, maglagay ng check sa consent, at ilagay ang CAPTCHA. I-type ang mga sumusunod na detalye, driver's license details, license holder's information, at piliin kung saang branch nyo gustong mag-set ng appointment.
Maaari nyo lang piliin ang date and time of appointment. Sasabihin ng system kung hindi pa kayo maaaring magpa-renew or kung fully booked na ang napili mong schedule. After nyo i-schedule, makakatanggap kayo ng confirmation email at huwag nyo kakalimutan na i-click yung confirmation link doon kasi yun ang magpa-finalize ng appointment nyo. Kailangan nyo ito magawa within 3 days para ma-secure yung appointment. Tapos, print out the appointment slip at pwede na kayo pumunta sa inyong preferred schedule. Konting reminders lang po, of course, no mask, no entry, at 1 person lang po yung pwede pumunta. So, dahil nagsa-social distancing po tayo, wag na po tayo magdala ng mga kasama. Tandaan na wala pong bayad yung appointment. So, kung may maniningil po sa inyo, nako, scam po yan. At magdala po ng sariling ballpen. Black or blue ballpen po ang maaaring gamitin. Ilang tips pa po, may dress code po sa LTO, so magsuot ng shirt na may sleeves. At huwag kakalimutan magdala ng enough cash, at least 900 pesos. Once na nakuha nyo na yung OR nyo, itago nyo po at magkaroon po kayo ng copy at all times. Thank you for watching my video. Sana po nakatulong po ako sa inyo. Don't forget to like, subscribe, at mag-comment below kung meron po kayong mga katanungan. Maraming salamat po!